kapalit ni Hilux. Oh, di ba Long, wala na yun? Wala na yung ano. Hindi na mo, galit na siya oh. Hindi na siya hirap. Oh. Galit. Sumasabay na ano. Oh, galit na siya. Kasi dati pag kahit Gaganon, di ba? Gaganon muna bagong mandar eh. Ngayon sumasabay na rin eh, no? Yung turbo tsaka yung ikot ng gulong sumasabay na. Muna kasi asar rin. Sige na asar. Napauwi ko lang. Sikip ko na rito. Pwede pang bata dito. Ganda. Sandaan lang yan. Tingnan mo, kahit naka-tersera, mahatak pa rin. Hindi na mamatay. Dati at naka-tersera, magsisigunda pa ako eh. Hindi siya namamatay pa. Diba pa pag ano, nasa, masilig pa kayo magkatay na Doon, pagka ano, bili ka doon. sobrang. Saka hindi ka sobra. Pa, pag sobrang bilis, diba, kunwari sa expressway, tapos tinanggal mo yung clutch, diba, hindi siya mamamatay, pero pag mapabagal na, mamamatay. Ano, ori mo kuha na yun? Bye. Ano? Ang dumi. Ewan ko kung bakit nagaganto eh, kakalinis ko. Ganito na naman. Pawisin kasi ako nito. Okay, mama naninilaw sa akin. Hindi, hindi. Ba't kaya ganun yung kamay ni mama? Nagaya ako yung cake. Ano ba lagi mo nasa cake? Nagagi yung aba ng daliri ko sa liliit sa kanya. Yung lalaki ko lang ito eh. Ay, yung ano ko lang ito eh. Hindi ito. Mapapatay mo? Hindi. Yung camera. Ay, ewan ko pa paano yun. Wala, ipopost mo muna yan. Papatay. Edit. Patay mo na ba? Patay? Picture yun eh. Yan, yung red. Yung red. Vlogger na, driver na, pogi na, singer pa, saan ka pa? Ma. Nantok tuloy. Bakit ma? Hindi ka sexy. Needed ka. Ba't kaya di namin naalala yun ha? Ayun o, dito sana bibilan si Katkat ng bike eh. Kaso, ayaw. Doon sa kabila. Ayaw, sa kabila. Oo nga. Gaabot mo itong truck na ito, dito pa mag-park. Ano kasi. Baka may motor sa likod. Okay. Yan. Kapamalis. Papa Bless. Tanong mo, Papa Bless. Papa Blessing. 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 Oh. Gitna lang, kuya.
Halika na lang. Sige sa tayo. Pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Diyos ang Amen. Si Kristo na anak ng Diyos ang pag-ibig upang alipupong ng mga pinagkawat-wata ng mga anak ng Diyos na lumagdaan at sasakyan nag-aamit sa mga tao para sa pagkakataripon ng pawang aalip sa inyo ng Diyos na nag-aaral at pagsari ng mga pinaglayo ng mga bundok at lubog at magkakaroon ng Diyos. Balikan mo rin ang upang pagkakaroon ng diba at ibahangin sa mga daan at sasakyan. Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, ikaw ang lumikha ng langit at lupa sa iyong kapasyahan. Pinagkasiwala mo sa mga tao ang dapat lampanan sa daigdig na ito ay pagkaloob mo sa mga maglalakbay sa pagpagitan ng sasakyan ang paghihirap sa kaligtasan ng tanan. Sa kanilang pagpaparoon sa gawain at paglilibang, iyong ipadamang si Kristo kasama sa daan bilang Panginoong nabubuhay kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Ama namin, sumasalangit ka sa Panginoon. Susunod. Susunod po. Hindi na lang, hindi na. Manalangin tayo, Ama manawain, pagkabayan kayo ng kung may kapal sa mga paglalakbay upang sumayin ang kapaglakaan at walaan ang pagdating sa buhay ng walang hanggan. Thank you. Thank you po. Ingat kayo sa biyahe na dahil si Kristo.